My question is, when you are in Manila and you're riding a jeepney and you want the jeepney to stop, how will you say it? Kasi ako, I don't know. Para sa ako, hanggang dito na lang po, or dito lang po, knock, dito lang po, ikaw sa inyo. Hanggang sa huli. Hanggang sa huli, driver. Seriously, ang saan mo? Para kuya, dito lang Sakto po, to. kuya. Dito lang po, kuya. Oh, yeah, andito lang po kuya. Ako hanggang dito na lang po. Imo ka. Isa mo. Here lang po, dito kuya. Farewell. Stop here po, kuya. No, Tagalog gani. Sa language lang tayo. No, sulti yun, Tagalog. Would you be not funny, huh? Say Tagalog. If you want the jeepney to stop. What's that Tagalog sa stop? Kulong? That's the problem, I don't know. Ano naman? Ano nga? Sa naman? Wala lang, kaya na may ipusin mo na. Kung ako sa Manila, unsa ang pag-stop sa jeepney. Ay. Unsa? Dito lang po, kuya. Dito lang po, kuya. Murag, saktuin mo lang. Dito lang po, kuya. Pwede nakama po yung nila.